channel pero karanista, no? Magadulong naman kita sa inyo sa pilang mga ambanon sa pulong ng mga Ilonggo, no? Una-una na itong tulungan na yun naman sa inyo, ini isa ka ambanon, no? Pangapay kag yung reserve lang na to, ini ang ambanon na nagtulong kay Ilo ng district. Makalupad kayang papakinato simpal sang kasakit nalaya sa taghas sa duka natakot ang kahilong pisis kayang kapangtanong sinilab sa duka ang pusoon. Kung ako humigda o pinatulong, tulog ulinom. Upang tinitigan sa sunod sandukan, halos na pulayo. Lamang kay di mamati bisan ang kusang bulong kung ikaw lamang ang makapagumpaw ukalipay na kung mang walay patungsilin labing balitan tuligid na bangin kailokong nalughang sa lamod sang kasakit nga imo ako katumbayan ining magkaluluoy tuligid na bangin nakilig malugdang kung ako umigda o natulog tuyong limon ugmang inipikan sa susasok daw halos na pulayon pero awat lamang kay di mamati bisan alon ko sang bulong kung ikaw lamang ang makapagumpaw upang ipay na kung walay patungsilin ang labing dalikan tuligid na pangin ang kailog mo nalughang sa lamod sa kasakit na imo ako katumbayan ining magkaluluoy
Okay na oh, ito. Ang bahanon nga nagatigulo kailong ng Pispes. Kay sabay nila no, na dugay ng sabay yung natong duman. Bukod sila sini, no? Sini ang bahanon nga nagatigulo. Pispes ka bukaw. Puro pispes lang ilong, pispes yung bukaw. Yari, para git sa inyo. Nga bukawan ka, halimbawa sa adlaw pagkabikirmi lang sa kanihan. Ang pispis nga maya wala di maawa. Sining nga buntukan nagkatalag wala ka kadungdung sangkin sa ato nakakugit lamang ang hipong maungo wala palang magtugay nagkabagita kasang pagtuo salamat na lang sa gugma mo mapalso dughan ang sa singpin mga pagtilaw katikan sa langit mamatay man ining lawas himpit ang magsali sa atong Ginoo wala ka kadungdong sangkin sa ato nakakugid lamang ang hipong mo wala palang magtugay nakakita ng pagtuyo salamat na lang sa gugma mga palso dughan ang sa singpin ang mga pagkilaw sa ikan sa langit mamatay man ining lawas himpit ang pagsali sa atong Ginoo dughan ang sa singpin ang mga pagtilaw katikan sa langit mamatay man ining lawas himpit ang pagsali sa atong Ginoo himpit ang pagsali sa atong Ginoo okay na amo yato ang bahanon nga nagatigulo pispis na bukalo kung ginahalag gid atong sa tanan no nga labi-labi sa mga wala gyud nagapalat nagasunod sa sini kaligawan diri sa atong channel pero Teranista labi-labi sa kalay Ma'am Mary Cabarno nga yara sa Florida diri sa kay Ma'am Emilyn Pedrosa nga yara sa New York buman sa daya dira sa Hong Kong kung sa Singapore kay Ma'am Emilyn o kundi Ma'am Health Chances sa kay Ma'am Jima Muniba subong man sa kay Abyan Bogota sa kay Abyan Fidel Arabis ngayong hapon na sinyo kag sa kay Ma'am o sa kay Lori Abuela yara sa ukon taga Masbate mayara subong sa Saudi labi ra gid ang aton nga kinalangga nga nagasakdag sa sini nga talingawan
may pabalatyagon gid sa mga pulong ng mga Ilonggo, no? Si Toto Edward Rivera sa Canada, no? Nanging Canadian citizen na siya, no? Amo lang niyang kalingawan niya kay talagsan lang sa kapuli dito sa Pilipinas, no? Ang matabatiin lang sa mga Ilonggo ng mga ambano, no? To Edward, no? Mayong ukon mayong gabi lang tinasin. At kabalokot mga alas 12 ginis gabi na sa ayan. Okay. Antes kita magpadayon, anay, yari anay. Ang pilak mga shout out gikan sa atong mga doktora. Mayong hapon tayo, nakapamista ka tayo sa Saraga, ni Wilmer Antonio. Happy watching. Good morning, Tatay Pirot. Kumusta kayo? Always keep safe. Halin sa kay Atty. Robin Muela Jr. Happy watching. Sa din nga lugar to, good morning ha. Sa may ibang bansa to si Atty. Hao. Oo. Pangalino, Gabrasalon. Higlimer. Mayong aga, Tatay, kamusta ka na? Hidlawan ko sa live mo ba? Daw gwapo, how you are looking 10 years younger than before. Wow. Watching from Canada, si Nong Edward. Happy watching, no? Mayong gabi lang. Happy watching sa FM channel, mayong hapon. Mayong hapon, Iloilo, pa-shout out. Salamat na rin sa kay Chito Tumenlaco. Happy watching. Mayong hapon tayo, pero pa-shout out kay Mama Deza Ngagatan Simo Subong. Halin sa kay Flordy TV. Happy watching. Okay, no? Diyari ko no? Sa migit ni ginapa, no? Ang mga kanta natin lang sa mga sang una pa, no? Kung pa pala ang kalabanan din, may mga ginapabay, no? Diyari, ang ambahanon nga nagatigulo na kano ko.
ay kabilitan. Babae ko, ikon, maayo kain kay may nakatigay. Sa nagkakapigil sa kaiban, diluwa-kuwa malay galing ay sa kagabi. Pili ka pang hay-hay, yung punsang hangin ang inakurupo. Nagpagdagan ko ang pag-uwi mo. Pasalamatan ko ang pagsikway mo kahit wala siyang sala. Ininadughan ko. Okay, no? Ang ito, nangambano na nagatigulo ang kanugo, no? Ari pagid, no? Idulong pagid sa inyo ng sa kambahanon na nagatigulo ang mutya sang kasama. Ganun sa buhat o kaling ko, maluwid kagaling sinatari puso ko. Ang atong pangamit madugay natin sa isang kapiso. Nadula gilayo, diin na matamis maging panukan. Labas pagkaayon sa panuntuman, sa hinali lamang inugin kalingkan mo tiyasang kasali. Ako na ikubang bagay sining sulat isip-isip ko. Kisi kong sunugong ukod sa litrato. Ako't malintang ko ang kalupan mo, bilangin ko na lang. Ngayon pagkatang ko, pananglit damgulang inaistorya. Dili ko na gusto nga matulugan ka. Gusto ko kalimutan ang mga tinion nga mo ang nakilas. Sa pagkipuso ko, bagay sininsulat isip-isip ko. Kisikon sunugong ukod sa litrato. Ako't malintang ko ang kaluban mo, bilangin ko na lang.
mga tinion nga mo ang nagpilas gusto ko kalimtan ang mga tinion nga mo ang nagpilas sa tagi-puso. Okay, no? Ano to? Ang Mindolo tatong sinya, no? Ang pilak mga bano, no? Sa inyong pangabay gid sa nagligad, no? Mo pala nga itong nagduma, no? May dulong sa inyo. Antes na makita na magpadayon, yari anay. Ang pilak mga shout out, gikan sa atong mga kauturan. Happy watching sa kay Chito Tomenlaco, yung galantaw isa sa kuno sa may Israel, ba? Thank you again, no? Sa inyong pagsubaybay, no? Shout out sa FM channel dyan sa may Cavite. Happy watching. Thank you. Mayong hapon tayo pirat watching from Antique. Pa-request po papa ko ka Bailey. Pa-shout out na rin sa papa ko Danilo Sulangon. Na rin sa kay Juni Solas. Bailey ba? Lipat ako daw. Namoy din natin kanta mo. Request please igadulot ko kag Pilipinas ang luwason. Salamat amal ninong Eduardo Rivera. Happy watching sa kay Angels. Pa-request galis ang kanta nga kabuhi sang soldado. Hambal ni Flor DTV. Happy watching. Okay na, yari. Paano na nagatigulo? Igadulot ko.
Sa silangan nagtitulapan sa habang may kaigay na pa nagkita ang magmalipahin mo ay kaigay na pa nga malakot ko ang mga handog ikatulad ko sa imo paghigog mang mapatino puso nagkudiwan na magbalik magbalang ka mo sa akin nagkudiwan na magbalik magbalang ka mo sa akin. Okay, no? Kumento. Ang bahano ng nagsiguro ang ikadulot ko. Yari pagid, no? Ang bahano ng nagsiguro ng Pilipinas ang iloso. Para git sa kahit totoo i-board. Diyos na nagdalita nga nagdalas ang kalalatan ang halik mo sa kalibutan pinasumpak sa mga katauhan Pilipinas ng kahilibion sa lalangkan sang Pilipino halos tanan masilugod imol man po ang karayon adlaw-adlaw gabi-gabi wala sing mahinom kundi magtangla sa langit kang magpangamuyo o Diyos namo nga maluloy o luwasan kami tanang sa mga kalalatan upod sining ang bahano Bintang ang balat yago
sa ang Pilipinas makapugit sa nagdaan sa bubuhay sa mapintas na COVID-19 Pilipinas adlaw-adlaw gabi-gabi walang sinahiro di pagtangla sa langit kag magpangamuyo o Diyos namu na maluluy o luwasan kami tanan sa mga kalalatan upot sining ang paano ang bayad yago dapat makiliog yung kagmag-isa ang Pilipino mag-ampugit sa inyo nagkitaan sa bubuhay sa mapintas na COVID-19 Pilipinas mapintas na COVID-19 Pilipinas ang luwason. Okay, no? Ito, no? Ang bano, no? Na nag-artikulo ng Pilipinas ang luwason ng ito by J.P. Toto Edward, no? Rivera, no? Okay man na paano, gapaman ko sa si Edward, no? Kung paano ang atong paano, ang atong ultrasound, no? Nagbuhin-buhin kita to gabay. Pero ang siling sang doktor niya, at least nagabuhin na. Ay siguro ba sa isang nagkunon siguro sa paglakat-lakat ko sa limere. Okay lang naman siguro na madamo yung salamat sa inyong pag-concern mo. Okay, antes kita mo pala yung nyari-anay naman ang pila ka mga shout-out gikan sa atong mga kautulan. Mayad-ayad nga hapon tayo pero kag sa imo bata nga nagabasa sang mga comment kag amuman sa nagapamati naglantaw live halin sa kay Princess Aris. Happy watching. Kag madamo gyud salamat sa pagsubaybay ninyo. No? Palihog pag hindi pa kuan palapnag no sa mga share lang anay si Bas makilala mo. Amo lang na ang akong ginapagabay sa inyo diri sa atong channel. Maayo nga hapon pa shout out ko sa mga kapartidos ko diyan sa mga Talha family. Wow, pertigid kagwapo nga kantambal ni Jerwin Darapan. Mayong hapon tayo pero shout out lang gali sa asawa ko kag sa duha ko nga bata. Pa-request ko gali tigkiliwi. Salamat po and God bless rin sa kay Jasper Martirio. Happy watching. Mayong hapon idol pero at ma-request ko kanta sa imo ang Provincial Jail. Abo agit salamat din sa imo hambal ni Redin song. Mag-request nito sa aton ay talagsali ka request pa hindi pa atong kanta no. Dahil nyo kaya abiyang kamlo na kanta no. Kaya pagsuri lang kung hindi natin madulot ko sa inyo. Kaya tungkol kayo kung hindi akong kanta, okay lang kung mga kanta bisan muna sa mga katigulangan, okay lang. Pero na ya, buhi pas buong tagiya. Madamo gyud nga salamat sa pagkanta. Your prize be at soon tatay ang bali ng Eduardo Rivera. Okay na, pero ginapagabay ng banon, no? Na ining kabuhi sang soldado sa ito ilang mga gabay. Yari, para gitsi.
labis gusto. Mayo pang malakad na lang ako, magpunta sa pagkasundalo. Masukuman kung tantong lumon, ang mahilayo ka sa akin. Habang sumusang kapikatuhon, ang kahitlaw ilang ang gusto. Tutugin pagkalimpi, panunod mula ng adlaw gabi. Ugmamukong tapat kag hindi, kung natulog ang akong nga pagpalit. Ako nagkani ang sumakay, ang tabon lang permi sa bantay. Pandira ko kaniyang hunayay, kalantaan na ako na ang patay. Ang kapuhisang mga soldado, nagkakamoy sa lamot sang piling ko. Kung magkasalap ko sa kwento, langit na lang ang magkahibalo. Ang kapuhisang mga soldado, nagkakamoy sa lawot sang piling ko. Kung magkasalap ko sa kwento, langit na lang ang magkahibalo. Langit na lang ang magkahibalo. Langit na lang ang magkahibalo. Okay, no? May ito, ang bahanon nga nagatulo, kabuhi, sang soldado, no? Okay? Tira na itong kanta. Ari pagalipsa, no? Isa pa gali ka kanta, no? Yari gali, ang ginpangabahin ng bahanon nga nagatulo, tigkiliwi. Umpisa sa buwan sa Marso, Abril, Mayo, Hunyo, ulan sa piling, lapit kung Agosto. Ang hindi na pinulan, ang umang pangigado. Mayo lang ang mangkarado, kay matangkay ang pagkita. Sa hindi
lang ang gasto. Ako naman siguro may utang ang susyento. May utang binikag-abulong. Okay no, kamuya to no, ang bano no, inyong naging pagabay, no? Pero antes kita mananay, ano na kita na isang shout out, no? Kay medyo may katuan na inyo alagad, no? May bisitahan ako to. Dali lang ah. Bira ko to man. Mayad nga hapon tayo pirot watching from Dubai, patamiyaw, pamilya ko sa Kabatuan Prendido, Valladolid family, halin sa Kailin, Valladolid. Ngayong hapon po tayo pirot kung mabatian ko pero may kanta mo, dumduman ko man lola ko na sige pamati sa imo, God bless po tayo pirot halin sa kay Ricky Ginabo, happy watching. Madamo gid salamat tayo pirot sa pagkanta sang kabuhi isang soldado paborito gid sang Iloy ko halin sa kay Florida TV. Happy watching sa kay Rene Dakula sa may Riyadh KSA mayong hapon. Paliho kay Idol pirot isan ko lang akon request nga kanta ibang-iba ka talaga. Salamat Idol pirot diri sa amin. Sa aklan paborito gid ni imo mga kalantahon halin sa kay Reading Song. Kaya tay? Mama. Wala na. Mama, wala po sa kitchen. Mama, tinta siyang. Tinta siyang. Kelintas. Ha? Para mana sa nang istorya. Kurihon nga ginahod mga bata. Mga maoy. Dali lang ha. Sige, gawa ka. Ano kaya itong pangabay? Lipas ko. Bero ko to. Ano? Ang pangabay bilang mga banon. Orehe. Oy. Ang ibang-iba ka talaga. Tagalog version, no? Okay na. Sige. Dulong lang natin. Isang may natin ma-practice. Sige lang. Kaya rin ang banon na nagatugulo. Ibang-iba ka talaga. Wala nang iba ang mahalin. Ikaw ang nakasakin. Ikaw ang sagabing natin. Ikaw ang lumuwas sa isipan. Ibang-iba ka talaga sa lahat ng nilalang. Ang katumbas mo
wala nang iba. Mamahali, tanging ikaw sa akin. Sa lahat ng nilalang, ang iba ka talaga. Sa lahat ng nilalang. Okay na? O ito, no? Bahan mo maging pangkabayad ninyo, no? 1978 na itong mga kantang duman nyo kami sa atin ba? Okay? No? Yari pa gito, Rigleo. Hindi nga paano ito, isang lit kayo Tagalog mo to. Sundan tang Tagalog ko ka, makabaralo ko, no? Ari, ang paano mo na tibuno, sawin pala. Pagkat meron ka na iba, pilit na sinasamba. Di ko magagawa, lumimot sa'yo. Minahal na kita ng buong puso ko, magpakailanman. Nang makilala ka, pinuhay mo ang pag-asa. Sa puso mo nagsimula, labis kang pinaghala. Tuwa ka lagi, ganito ang hangganan. Marusa ang usapin sa isang nilalang may puso kapal. Nagsisisi ako, ba't kita'y nakilala? Nagkamali ako, nanibig
isang nilalang may puso takpan. Nagsisisi ako, ba't ba kita'y nakilala? Nagkamali ako na ibigin kita. Paano ngayon? Di ko na ang dapat gawin dito sa buhay ko. Okay na, kumiyot ka nag-request kung sa Tagalog, no? At least ato na lang bahano, no? 1978 pratos ng mga bahano, no? Gindulot naman ato si Diyos Subong. Ato ya sa Wimpalag. Ang una to kina, ibang iba ka talaga, no? Ako nabunduman ninyo, 1978 na, gadungan-dungan na sila sang kanta ni Milda Papin ng Bucket Black. Na isa lang kami ni Milda Papin ka recording company, no? Okay, no? Ay sa para sila galing yang Wonderland, no? Pero ang nag-marketing, Platinum Recording Company, no? Ako niya Jubil, Wonderland, no? Pero ang nag-marketing, sa nasiling ko na Platinum Recording Company, no? Okay, no? Antes kita magpadayon naman, diyan naman ang pila ka mga shoutout. Nag-request ka nga si Dalom sang kahoy nga lawaan, hindi man imo. Hindi na ako, kaya maksurba na yan. Kung ka mga yun sa bilang mga tapusan, duhan lang kakanta, no? Yung dulot natin sa inyo, no? Yari gali, no? Kwan. Idulot ko sa inyo yung sa sambahan, no? Wala, ay mangita kita isang pinararyo. Ng pis-pis nga nabilanggo. Ambot lang, kung mabilanggo kita liwat, no? Ay, ginapanungod na ito ni sa pis-pis nga nabilanggo ang atong tangan. Lasang ng COVID-19, no? Namo ini ang nahimo na itong mga ambahan, no? Yari, no? Gitpeh nandig lang na ito ini sa ngalan, sa aukon sa pis-pis nga nabilanggo. Pero ang iyagid siniya kung istorya, no? Kunang po na ito, para gini sa mga pandemya lang nag-alagi sa ito. Yari, no? Yari ang ambahan na nagatigulo, pis-pis nga nabilanggo. Halos hindi matupad ang mga problema sa mga katauhan na nagapingitin siya. Daw di na ang isang pagsakripisyo sa mga umuluyong at umang-ikapigado. Ano pala ang tuyo ko kung mga plano sa kadumalahan sa atong gobyerno. Tungkol sa COVID-19 tanang kita ang nagapakutaan ay isang pis-pis na sa aula na bilanggo. May kahula pa ay nakahilwaya nga ginatikan na para sa ating tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglato magkul ang kasulhay atong
Hindi lamang kita magdulot sa pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinakita na. Ilang kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa, hukot na pagtuog ang pagsalit sa iya. Ano pala ang tulo kung mga plano sa kadumalahan sa atong gobyerno? Bangod sa COVID-19 tanang kita ang magabago, kaanay sang pispis na sa hawla na bilanggo. May kahulat pa ayhan nga kahilwayan, nga kinartigana para sa aton tanan. Ang pagpangamuyo na lang, ang paglao magod, ang kasulhay aton nga maanggon. Hindi lamang kita magdulot ng pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinatigana. Kayang kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa, hugot na pagtuog at pagsalit sa iya. Kayang kaluwasan lamang sa tagsa-tagsa, hugot na pagtuog at pagsalit sa iya. Okay na? Tumayap talong. Ang bahanon, nga nagatikulo, ang pispis, nga nabilanggo. Okay? Okay na? Katulad, makikasang mga pispis nga nabilanggo kung magpadayon, no? Ang mga, ano, ang aton nga kabay pa, no? Na hindi na ni mag-abot sa aton, no? Yari pa ito, bilang pagtanong, daw lang natin ni, no? Sa aton ng mga, ano, ng mga katapos ang gobyerno, no? Wala mo ninising na, ano, paano? Kundi nga pagtanong daw ng nangyari. Hindi, way makita ka kumpo sa mga ambahanon nga mga destructive na, hindi constructive. Yari, no? Ang ambahanon nga nagatulong demokrasya, ginkalinta, no? Bilang patapusan na ito ng tulong sa inyo, yari, ang demokrasya, halos na, hindi bang din pa lang, daw halos ginkalinta. Sang na mga nagligat na ito, no? Yari, ang demokrasya, ginkalinta. Pastor Kapari, langay sa tanong na nagkalabanggi, kayang mga dahon narugon kang nalapsi, hari-hari at nag-inom ang pagpamuhi.
Mapangyari ang mangin kasiparan. Sang problema, sang fokus ng kalimutan. Si Kristo gid lamang ang atong talangtan. Ako mahilayo kita sa mga kagalagman. Yari kami nga mga tumuluo, nagdadango, nagkasalit sa imo. Ang pinapatuman naman to sa gobyerno, pilit namon na tumanon sa kinabubuton mo. Manunod, artista, pastor, kapari, ang isang tanong na nagkalabanggi. Kayang mga daon, narubon kang nalaksi, hari-hari kang nakiyon ang pagpamuhi. Mapangyari ang mangin kasiparan. Sang problema, sang bubos na kalimutan. Si Kristo gid lamang ang atong lalangtan. At kung mahilayo kita sa mga pagdalagan, yari kami na mga tumuluo, nagkadango, nagkasalit sa imo. Ang ginapatuman naman do sa gobyerno, pilit na mong natuman sa kinabubuton mo. Ang ginapatuman naman do sa gobyerno, pilit na mong natuman sa kinabubuton mo. Okay no, amoy ato ang bahanon no, naging dulot aton sa inyo nga daw siyempre di man to nga pagbilang no. Bilang pagpanumdum lang nato na no, na demokrasya na daw gid halos kalimtan sa kwan sang pandemya no. Kabay pa no, nga hindi gid naton malimtan no. Pagi sa mga bag-o na subong nga pagsulundan sa atong gobyerno no. Kabay pa nga hindi na nato mabalik ang atong inagihan. Okay, maraming salamat. Kagmayong hapon lang sa inyo tanan no. Salamat salamat sangkat ining aton kalingawan. Okay, maraming salamat. Kagmayong hapon lang sa inyo tanan.